Hindi niya nasabi sa inyo? Hindi, sabi niya kasi sa text niya, bali 130 lahat. 130. Malaki-laki sila. Punta tayo sana 7-Eleven, doon natin sila abangan, mga customer natin. Dito na, ay no parking dito. Ayan. Hinihintay ngayon ako dito, hinihintay ko yung customer. Tapos pagka dumating na siya, doon ako lalapit sa kanya. Ayan. Sana ma-prank natin si ate. 2,000 years later. Mukha na dito si ate. Ayan. Ay pwede dito ma'am. Dito lang. Ayan, so andito. So pa-prank to lang. Ito po. Anong name niyo po? Ma'am Winnie po. Sige. Bali Ang pinakalagay. Ayan. ito ami po. Magkano sabi sa inyo ma'am? 130. 130. Ma'am, bali kasi yung yung delivery fee 20 pesos sa maintenance ng gulong. Tapos 20 Kaya 130 lahat kasi 80 lang yun. tapos 50 pesos din yung maintenance ng motor. Gago! Hindi niya nasabi sa inyo? Hindi, sabi niya kasi sa text niya, bali 130 lahat. 130 lahat yung bayaran ko. 130 po. Oo. Magkano lang po ba dala nyo? Hindi ba? Kasi maintindihan niya. Joke lang. Biro lang ate. Prank lang yun, prank. Ha? Biro lang yun ate. Tama po yun. Okay na po. Bali, magkano yun ate? 130 ba? 130 po. Ayan. Ayan po, 80 yan po. Tapos sukla ko kayo ng 20 ate. Joke lang yun ate. Kala ko. Doon yung sa inyo di ba ma'am? Papuntang tawag dito? Doon sa may papuntang Natividad? Ayun. Kasi akala ko Winnie. Ba't alam niyo pangalan ko Winnie? Hindi ba? Iba rin to. Sige ate ha, salamat po. Kasi ba't ko ba't ang dami ng order ko? Winnie din kasi pangalan ko. Sabi ko ang dami naman. Nagulat ka rin ako. Naka kayo 400 eh. Salamat po ate ha. Thank you po. So ayun. No-prank natin si ma'am. You make click!